Kaya huwag po kayo manloko. Huwag niyo lukuhin. Walang lukuhan ito. Tutuhanan na po ito. Tutuhanan po ito. Pag kayo babalik, sigurado kung mamamatay talaga kayo pag kayo babalik sa natin gawin. Kaya maawa kayo sa sarili natin. Maawa kayo sa sarili nyo, maawa kayo sa sarili ng pulis. Kami man ay ayaw namin talaga na mayroong mamamatay na kapwa Pilipino. Mahal natin ang isa't isa. Dapat tayo magmamahalan, huwag tayo magpapatayan. Pero kung kayo'y talagang babalik sa dating gawin, wala kami magagawa. Gagampanan namin ang aming trabaho. Napuksain ang problema sa droga. Naintindihan niyo ba ako?